impo kanong meto nga bage o meto nga gamit, gagamitan tayo agpangking kayang panggawa. Wari niya po, example na pong estudyante. Putang alain teacher, titan lamesa at luklukan ta kanita, armchair la. Nung kaluluklok, armchair. Kaya bitis mo makapatong niya kaya luklukan. Kabang alain teacher, wari po, kanong lamesa, pipapatungan tayo pong gamit. Patungan tayo karing gagamitan tamo keng pamamangan. Iya po patungan buldit. Bakit? Misan luklukan me. Wari mismong lamesa. O kaya, pantamitas ka, namusakan may lamesa. Ngarapin po, it is not created for the buldit and for the bitis. Nga na po, it was created for food, for anything na akakita mo na dapat yung magamit. Ini po na bukas, simple, warin yung microphone, patal lang kayo po, kabayat na. Sabi ko kaya sarili ko, ano pong intention na? Bangkating magsalita yung boses na, miras ka rin sabla. Iya po may gamit para pukpok mo kayong buntok na ning meto nga tao. Kasi po, gawa may ni, uling bangka ni takeng sarili mo, maramdam ka. Istong pinukpok me, talagang maramdam ka. Bakit po? Pikasaman da ka. Uling pemukpok me. Gawari po, uling ene mo makanita rugo pangagawa. So in simple explanation po, kung sigurong kutnan tayong sarili tamo, uy katamo pa kanano ta pangagawa. The book of Genesis clearly stated nga na po sasabi, we are created in the image and likeness of the Lord. At nano po sinabi na ning ginunyang lalangan ng tao, ng dalas niya pong lalangan. And it was good. Bunin na po sabihan, we are created in the goodness of God. Something na pong daramdaman niya po. Nung created in the goodness of God, bunin sabihan, kami lalangking kamulangan. Kami lalangking pamikasala. Lelangan ka, anting mayap. Naiwari po. Kay, nakalelangan ka, wang sasabihan takin na mesa, paripatong may buldit mo, alipo ita. You were created by God, uling akakit na kang malago ka, masanting ka, o kaya with all your deformities nga rapin po sasabi, you still are being created by God. Kinlelangan na kaning Ginoo. So, bala mo yung buri na po kaya katama. Yan yung lelangan na kang mayap, panikwanan mong maging mayap. Uling kasi makanita ka eh. Nung inglawe tamo keng sarili tamo, may lalang tang mayap, at may kakapamagkulang tamo kitang mayap pa ito. Still the Lord, paninasabyan kay katamo, mayap ka. Anyapin, we have all the chances because of the goodness and the compassion and the mercy, the love na ning Ginoo kay katamo at po kay katamo harapin nung pakanano tayong panikwanan baywan, samasan, uling tanin waring mabisa kimbyena na minalakuya ketang wangis na ning Ginoo. Wari po, kasanting at kalago nung kawangis ming Ginoo. Bakit po? Balo mo itang wangis na ning Ginoo, bit mo yang lugod, bit mo yang ganaka. Wari po, bit mo yang kapakumbaban. At napin, potang iting agagawa mo keng kekambye, ay sigurado po sabihan ko kay kayo, misiswerti ka, may papala ka, may kakamuan kang grasya. Bakit? The way you project the image of God in your life, sigurado mo po ito, the people, lalo ra kang luguran, lalo ra kang pakamalan, lalo ra kang didinan importansya kimbira. Bakit? Kasi itang pangalalang mong mayap, mapanamdaman da. Inipuan nga kakit ko sa sabihan na ning Ginoo, ining sulo, nanong ka rin, pangisinin dyan may kano, may papatong kitang bagay, may bibili kang bagyang alayang silbi. May tatakpang palanggana. May bili lanam ng pagkeran. Bili may pingkit ang makatas. So, something na po. Sabihan na, tatasda ka. Era ka sa salikot. Nakaburing mi sa likot ng Ginoo. Ngunit tatas nakakabilyan. Bangkanta, you will spread that light. Kayong buong kwarto, kayong buong lugar ng harapin po. Lalo na pong inita mo, tekita na. Eta na po sasaling kandila.
Ita naman yung dimparitan. Nano na po ini, rechargeable battery. Putang kay akit men kasanting, itang kayang sulu, it's a rechargeable battery. Nga hanapin po. Sinjan may wari ito para sa likod me. Definitely, sinjan may ito, limburi mo, alaka ken dalumdum. Bakit na maging masala? Wari po. At nakatamo kasanting a reaction. When we are in the dark, nanggagawan nyo po, with the power, nanong kay katamo muna din yung reaction. Ay! Gugulisak tamo. Alang power. Aliwari po, so beautiful the reminder kay katamo. When we are in the dark, tatakot tamo. Napininggino tamo ngarapin po sasabi, buri na manatili tamo kay masala. Buri na ning gino, our life will shed light para po ka rin aliwa. Nandin po nga ba, mag-browse ko po keng FB at yung pong mig-post ketang my story na. Impong pinos na was the gospel for the day. Siguro po kinangwane mo ita kay pinos niya keng gospel. At niya pong background music, ang pong caption. And then I want to share the caption po kaya kayo nga na, where do you want me to put this lamp? So, tingnan niya po, ipaisip tamo sana. Ika, kuta mo kaya sarili mo, nung ko rin mo buring maging sala ka. Sana naman po, liway tang suntok sa buwan, pataburin mo, maging sala ko para kaya kaming barangay. Ay rugo, tayo ka mamurit. Ngarapin po sasabi kaya katamo, in our everyday living, kaya doon pa mi baby no ka rin mo maging buri mo maging sala ka. Karin nakatutumpak ng Ginoo Karin nakabibili ng Ginoo. In your workplace, nanong klaseng sala yung buri mo para po ka rin aliwa? Nanong buri mo sala? Nasabihan mo kayong self, not for yourself, but for others po, ngarapin. Bangkan ito maging gabi, mitatakid, mirarasken dalumdum, nga na po. Ulitan ke po at lakwang keng maging reflection yung sana for today. Where do you want me to put this lamp?